Maing buntag! Flea market day, Sunday. So, padong na ako dire sa flea market. Papunta na ako flea market. Malapit na ako. Malapit na. Doon na lang ako. Daghan na kay tao. Kani sila mga vendors sila. Mga vendors to, mga vendor. Oh, vendor nag-line up na. So, sayo ta 6:56 sa buntag, 6:56 ng umaga. So yan, mga vendors yan, haba ng pila oh. So mga magtitinda. So sayo ta, and then yeah. So tangat to, ngita taguan para mag-andam ta, pasok. Alright. Dara. Pasok. Parking lot, daghan kay vendors oh. Ganyan ang mga vendors, so mas okay to na maaga. Sayo ta diri gamay, mga ama. I'm so excited na pug ko. So ito makita tag mga gwapong mga kwandri. Ibaligya ba, you know? Kasi para gwapo atong adlaw for reselling. Alright. So kita ta sa sud kita tayo sa loob. Alright. Nandito sa sud. Dito na ako sa loob. Ngita diring mga gwapong mga palitunon. Hindi pa naka-set up lahat eh. Wala pa naka-set up tanan. So tanaw na to. Ngita ta. Nindot ang feeling karon, marag feel nako daghan kog mapalit karon, tanaw na to. Tingin tayo, feel na ko marag daghan kog mapalit na gwapo karon no. Ang gaganda ba no? Tingnan natin. Little toys, okay. I don't know, my grandson has pockets full of toys. Look at there in the bedroom. He says, mira cómo tenemos. Y a mí se me daughter now. You know what is What's your name? 50 cents. How much for these? $10. Yeah. Happy to idea. How about for the shoes? Alright, kumbati. Meron na akong napalit ko. Ako kayo nga to. Kaning bapo, kaning abrano. Kaning boots. Bapo, kaning boots. So, nitap-taglain. Kanata na. Yun yung mga nabili ko ngayon. Kanina, doon. Mga puro sapatos, boots. So, yan. Tayo na. Alright, ngita patahan na pa tayo. Ngita patag mga palitunon din hito na Xbox. So, pila ka ng Xbox atong bangutan nun. Tingnan natin magkano yun. How much is the Xbox? 35. 35? Yeah. Okay. Mahal man. 35 man. So, ngita taglain na. Ngita taglain. Update na tagap may update. So kani pa ako mga napalit kanya Harley Davidson nga best. So kumbati ngita pa. Yun lang yung muna yung mga nahanap ko. Yeah. So daming vendors dito. Linggo kasi. Sige. Domingo dagang mga vendor. Ngita pa ta. Okay, uli na. Uwi na. Muna ako mga napalit oh. May espada. Uyo kan espada ha. So yeah, ako siningi. Ano tawag mo ito? Kaya muna rin ko sa kotse. Uwi na. Sige. Alright. Init kayo. So pauli na ako sa balay. Pauwi na ako, and then isa-isahin na naman natin yung mga nabili ko. Alright,
So kumbate, adun ako, init kayo. Alright, nananampog ko'y kuan Facebook Marketplace nga kuan ninipalit kanay video games. Tinga na ni we video games. So akong kitaon diri sa among sa recreation center dapit para safe ba. So yeah. So uban ni ko ninyo. Alright. So gikan ko ngadto sa kuan sa marketplace nga itong Wii transaction. So nanak ko sa balay. So ito yung mga nabili ko ngayon. So monitanan. So San Francisco 49ers nga bag, nga backpack, murag woven ba. Gwapo kay na siya. Then kani siya sword. Ooh, cool kayo. Ang ganda. Cool na cool, pero I don't know if pwede to sa eBay. I'm not sure. I-double check ko. I-double check pa na ako kung pwede na ako mabaligya. Pwede ko yan mabenta sa eBay. Then kani for biking shoes. Peloton. Nindot siya nga brand. Pang bike. Oh, limpyo pa kayo. Limpyo pa kayo. So pang biking yan na shoes. And then ito Adidas Crayola sa Adidas. So murag ko ni siya collaboration sa Adidas. Kuhapo kayo. Limpyo kayo si size ni. Size 10. So kuhapo kayo na. Ang ganda niya no. Adidas na collab. And ito boots, always boots. Ariat boots. Kuhan pa kayo. Limpyo pa kayo. Linis pa. So Ariat na boots. Unya ni another boots. Para kuhan siya, hunting boots siguro ni siya. Gwapo po na hunting boots. And then yan USA Olympic. I think vintage to eh. Vintage ni siya. Olympic USA Olympic na jacket. USA. So gwapo ka na siya. Ang ganda niyan. And then this one Harley Davidson nga vest. Gwapo kayo ni Bayo. Gwapo ka ni Bay. Limpyo kayo. I think mababae ito eh. Harley Davidson. Mababae ito na. Gwapo kayo. Sa likod po daw. Ito. Ang ganda. No. Nindot kayo. So Harley Davidson na vest. And then this one. Wala yung mga value eh. Xbox. Again. Binibili ko lang to para pag may console ako. Ililibre ko to. Murahin lang yan eh. And ito, maganda ito. Gwapo kabugay niyo. Camera sealed. Duha ka book. Sealed nga camera. Gwapo kayo. And then this one. Ambot nito eh. Para sa sasakyanan siguro eh. Parang, I don't know kung ano to. Pero, bago pa eh. Bago pa kayo. So, I don't know saan siya. Pero, binili ko na lang kasi mura kasi. So, maganda din yan. And then ito para sa vacuum na charger. Fast charger siya. I think this is brand new din to eh. Or used. I don't know. May plastic pa. Para sa yung iRobot. Yan. Para iRobot na siya nga vacuum. Di pala. Kuhan pa na siya. Used na. Hugaw na gabay. So, okay din yan. Ito laruan na vintage. Fisher Price. I think 1980s yata to. Be? 1980s nga. Kuhan? O 1980 lagi yun. So, karaan ganyan siya. Vintage nga duhaan. Ang laruan na vintage. Oh, okay din yan. Ito, DVD writer. LG. Bago. Nasa box pa. So, maganda din yan. And then ito, Advasan. I don't know kung ano to. Pero, brand new din. Sealed, still brand new. Brand new pa. Wapo pa kayo na. Yakan ni, as always, mo gini akong pangitaon permi. Basta na ako sa garage sale or flea market. Always, mga ingon ani nga mga kamera. Basta Sony nga ingon ani. As in, mo gina pa ngayon kay mga mahal mo gini. Mga karaan nga mga kamera ba. Sa una gani. As in, basta makita kay labi na Sony sa Beershot. Mao gini akong kuan pwede. So, kuan ni. Lipay kay kuan nga kuan. Nga pick up. So, ito talaga yung as in, pag nasa flea market ako, ito talaga yung hinahanap ko parati. So,
mabuti na lang nakakita ko ng isa ngayon. So, yan. So, muna mga bay, mga amaw! So, muna ako mga na kuhan karon, na palit, yun yung mga nabili ko kanina sa flea market. So, yan. So, another video to. So, salamat ha. So, again, like, comment, subscribe. Paki-share naman. Share ko ba? Para, matulungan nyo naman ako. So, yan. So, mamaya niyan, ililista ko yung mga yan. I don't know kung maglilista ako ngayon kasi Sunday. Gusto kong magpahinga din eh. Kasi, alang 7 days ako nagtatrabaho. So, yun. Sige, amping mo, amping. Ingat, amping mga ama. Bye-bye.